Ayan, chicheche. Dahil bagal daw mo kasin. Rabi imi dituin kasin. 6:30 ng hapon. Kain tayo. Agsida akti pinakbot. Samahan nyo ako. Wala akong magawa. Good afternoon. Good afternoon, DJ Mirna. Sabi niya, ayan. Eto na, kain tayo. Brown rice. With yummy pinakbet. Wow na ilata pinakbetin na, taparyana ni, makita na. Agpalawayak man, napo ni, nagadong ukrana, tapos parya, ayan. Agpalaway tayon sa bayandak. Makan kay mutin, ayan. Binagkat ko deto'y labay ko dito'y kwarto. Tapos inlock ko. Kasi ano kami ti bebik nga pananawa, amo yun ng mga anak. Tapos namang nagdireto kutsara kastoy. Umay da tumaray. kaya ayan na inlock ko na jari daw. Inlock ko jari daw. Iso nga agriri ni tala. Ayan yung isa tulog na diyan sa sa sopa. Inlock ko kasi ni tala makulit. parang gusto niyang kumain ng pinakbet pero hindi naman pwede. Parang kasi naririnig nila yung tuk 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 ganon, di ba parang nag-ano ka ng pagkain. Ayun, nandiyan na parang linak ko nga yung pintuan, kaya dito na ako sumiksik na ako dito, binuhat ko yung pinggan ko kasi may mga baby kami na pananawa. Kaya yan, kain na tayo. Ito ampalaya, okra with maraming kamatis. Etan. Talagang manglalaway kayo. Kumuha na kayo ng ng pagkain nyo para hindi kayo maglalaway sa akin. Ayun yung ampalaya na favorite ko. Ampalaya, my favorite. Ayan ni Cheche. Cheche, punta tayo sa bukid. Sabihan nyo na yung mga natin, punta tayo sa yung kuliglig, punta tayo sa bundok para ayun, dali lang ha. Ayan, kain na po tayo. Kaya ako dun sa mga baby ko makulit. May 3 kaming baby dito makulit, lalo na kay Tala. Kaya sige, samahan nyo na ako mga lalabs. Kain na tayo. Sarap. Pinakbet ng Ilocano. Sarap. Hello, Ma'am Merly. Ma'am Marie Carona. Wow. Thank you so much, Ma'am Marie Carona, ha. Yung mga nag-share sa akin ng reels ko. Kasi nag-ano na po ako ng reels. Kasi may nagsabi sa akin kasi na uy, gawa ka ng reels mo. Para hindi naman sayang yung mga page ko. Subukan ko raw ng reels. Alam yung reels. Kaya bawat kilos ko na ngayon may reels na ako. Yung 30 seconds lang. Ayan. Sino ba yung kakain dyan? Ano bang oras dyan? Sino ba yung mga kumakain? Hindi ako magpapaano kasi makikita nyo yung aking katabaan. Ayan. Sa bahay. Mataba. Wag nang i-hide. Wow. Batsing. Masarap po ang pakbet. Yes, masarap po ang pakbet. Maraming ang gusto ko kasi sa pakbet, maraming kamatis. Talagang favorite ko ng kamatis. Kaya ito, tignan nyo yung pinakbet, pinakbet ko, ang daming kamatis. Ayan. Kasi yung pinakbet, yung kamatis, yun ang isa sa nagpapasarap ng pinakbet, yung maraming kamatis. Pag madamot ka sa kamatis sa pakbet, hindi hindi masarap Gusto ko yung yung pakbet ay kamatis. Sinisip-sip ko yung kamatis, talagang ang sarap kaya.
Pero yung ano, yung pinakbet na walang masyadong kamatis, hindi masarap. Kailangan damihan mo yung ng kamatis yung pinakbet. Wow, Ading Gina, kumare, hello, pumusta na po? Magpapalaway po ako kasi ano, oo, kasin yan ang number 1 sa pakbet. Siyempre, bagoong at kamatis, yes. At tatapos ko lang din nananghalian kasin ulam ko ang bunga ng, wow, bunga ng malunggay with pritong bangos. At saka yung ano din, yung malunggay, marami rin kamatis ang gusto ko. Basta maraming kamatis. Pinapakbet ko pa yung ano, yung puro bunga ng ampalaya. Alam niyo 'yon? Pwede kong puruhin ko pa yun, yung ampalaya, kasi favorite ko. Damihan ko lang ng kamatis, talagang ano, ang sarap. Ayan. Kaya magpapalaway ako sa inyo, ha. Pasensya na lang kayo, ha. Dito binuhat ko yung ano, yung plato ko dito sa kwarto kasi meron kaming 3 baby. Ang pangalan ay Nova, yung lalaki, tapos si Tala, yung super lovely, cute na cat namin, si Tala, babae yon. Tapos meron kaming isang adopted na iisa lang, bulag yung isa kanyang mata. Kasi meron siyang, sa baba namin, merong Japanese na nag-aalaga sa kanya. Nag-iisang naninirahan dyan sa baba. Tapos nung pandemic, parang islo yata yung work niya. Matandang hapon na lalaki. Tapos inaalagaan niya dyan sa baba. Tapos nung umalis na, nag-move na siya doon sa kapatid niya, doon na siya nag-rent kasi pandemic, parang nag-islo yata yung work niya. Tapos sabi niya sa amin, pwede ko bang iwan kasi bawal ang cat doon sa kapatid daw niya. Pwede ko bang iwan ang inaalagaan kong cat, sabi niya. Pero bulag ang kanyang isang mata. Bulag. For the first time na makakita ako ng pusa, cat na ano, bulag ang isang mata. Kaya naawa kami. Andyan ang pangalan niya sa akin ay Swerte. Pero yung anak ko, ang pangalan niya Blindy. Wag naman, sabi ko, ang pangalan niya sa akin Swerte. Kaya yan, nakahiga dyan sa may sopa namin. Pero si Tala, kumaktok-katok. Kasi pag naririnig niya yung spoon ko na ganyan, parang inaano niya yung door. Kaya dito ako kumakain kasi pag kumakain ako doon si Tala parang pumupunta sa akin, kaya sabi ko ayan, tinaguan ko na siya. Dito na ako kumain. Sumisiksik na ako dito. Kaya ayan, magpapalaway na ako. Malunggay, yan, kailangan. Ay, Batching! Ma'am, Juby Langgisan, kamusta ka? Kumusta ka, aking Batching? Ayan, kain tayo, Batching. Ayan, yung pinakbet ko, maraming kamatis, oh. Super marami ng kamatis ang pinakbet. Saka okra. Sarap. Nagpapalaway ko talaga ako. Samahan nyo na ako. Para hindi kayo, Sino bang kumakain ng pakbet dyan? Ang totoong pinakbet ng Ilocano ay bagoong. Wala pong kalabasa ang pinakbet ng Ilocano original ay hindi nila nilalagyan ng kalabasa. Ano lang yung mga gulay, tapos pinakbe ay yung bagoong, tapos mga kamatis, okra, mix na, pariyag, sitaw. Hindi ko alam kung anong Tagalog nito. Hindi ko alam kung anong Tagalog nitong sa bidukong. Ayan, anong Tagalog niyan? Ano bang Tagalog niyan? Tapos eggplant. Panlang. Anong Tagalog sa panlang? Talong. Ayun. Tapos may kunti lang na kunti lang chicharon. Ayan. Kunting chicharon lang. Hindi masyadong madami kasi ayaw ko ng masyadong maraming chicharon. Yung kunti lang. Isasahog mo lang na parang sahog niya.
Yung chicharon lang na ano, kunti lang. Ayaw ko ng maraming ano, sahog. Yan. Tapos yung kamatis, talagang kakainin ko talaga yan. Yung kamatis, talagang favorite ko talaga ng kamatis yung sa pinakbet. Ito oh, tignan yung puro kamatis yan. Puro kamatis yan, talagang favorite ko ng kamatis sa pinakbet. Sarap. Yan. Favorite ko na talaga ng kamatis sa pinakbet. Isa sa kakain ko yan. Kaya ano, at saka parya, okra, ayan yung mga favorite ko. Okra, ayan, okra. Ayan. Bihira ang dito, bihira ang patani. Hindi ako masyadong nakakakita ng patani dito. Minsan meron, kaya lang hindi masyadong marami ang patani dito. Hello, lalab, Darna. Gimasin, yes. Ang pinakbet ko, daming ano oh, kamatis, ayan. Tapos may kunting chicharon, ayan. Chicharon, alam mo yung chicharon sa Pilipinas, yung kawali yata sa Ilocosur. Chinapchapan ko lang tibasit. Chinapchapan ko lang ng kunti kasi ayaw ko ng marami. Gusto ko lang yung may ano lang, sahog lang kunti. Hindi na kasi, gusto ko yung vegetable. Tapos sitaw, parya, okra, palang. Ano bang Tagalog sa palang? Meron bang nakakaalam dyan sa Tagalog ng palang? Ay, si Carillas. Sigarilyas pala ang palang. Sigarilyas ang palang. Sige na, kain kayo. Tapos meron naman tayong juice. Ayan. Ito yung parya. Hindi yung parya ko, sana mas marami. Kaya lang hindi masyadong kunti yung ano, yung lakod ng parya. Ayan. Nabay kami nga diyang nagpakbuton mga shines isong ano nulat yung makarugi ang nagpakbot talaga nga perfect talaga. Manmanok nagluto pero no maramanan te balasan ko kung hindi ako masyadong nagluluto. Pero pag isang beses lang ako nagluto, pag natikman yung anak ko nung luto ko, igaganyan niya yung nagta-thumbs up siya. Kahit adobo, nagta-thumbs up siya ganyan. Kaya bihira lang ako nagluluto pero pag ako nagluto na masarap na. Ayan, masarap talaga. Ayan. Tamad ako magluto pero once na nagluto na ako, nagta-thumbs up na yung balasang ko. Parang ganon. Kaya ano, talagang parang homemade talaga. Mas maano kasi yung homemade na luto kaysa ano, yung sa syempre pag commercial, syempre may kulang-kulang yun. Lalo na kung mahal ang mga ingredients. Commercial, dun sa mga business, kulang-kulangan nila. Lahat ng kamatis, walang makakawala sa akin. Talagang kakainin ko lahat yan. Yan. Kaya ano, linagyan ko ng kunting chicharon. Ayan, kunti lang. Yung pangpalasa lang niya. Pero ang dami talagang kamatis. Ayan oh, puro kamatis. Ayan oh. Pagpasarap ng ano yung kamatis. Ayan. Kinakain ko talagang kamatis. Pangpasarap sa bakbet, kamatis. Kaya ano. Sige, kain na rin kayo dyan para ano. Ano bang ginagawa ko dito sa mga shines ko talaga. Mag ano naman kayo dyan, magpento kayo ng masarap na ulam para ano gayahin ko, lutuin ko. Balatong masarap din. Hi La Arne, wow, si ano Digited. Mga mukhang ano to? Digited, kumakain ka ba ng pinakbet? Pakain po ma'am, sabi ni La Arne.
Pakain po, ma'am. Mm. Ang galing pala sumayaw ni Digited. Naglalike ako minsan sa niya, pag nakikita ko. Wow, ginatang langka. Masarap din yan, Parang may yung sitaw, parang may ba ito, makunat. Magulang na yata. Hindi yan. Parang pag nguyain mo is parang may matigas. Lahat kinakain ko, DJ. Oh, lahat daw. Wow, hello Kuya Sani. O yung mga yung asawa ng pinsan ko sa sa Nueva Ecija, yung pinasyalan ko dati nung nagbakasyon ako. Ayan, masarap din magluto yung pinsan ko na yun, Yung asawa ni Manong Sani, si Manong Yuli yan. Talagang sarap. Kaya siguro doon na pamahal si Manong Sani sa pinsan ko. Ang sarap kaya magluto siya. At saka napakasipag. Nagmukha ka na pala. Mukbang? Mukbang? Ayan, ang galing ni Digited sumayaw. Kaya hindi ko lang akalain, ang galing talaga sumayaw ni Digited. Sarap. Sarap talaga. Ng pinakbet. Pag matagal ka nang hindi mag-ulam ng pinakbet, ang sarap. Kami po ulam namin. Ginataang langka, masarap din yan. Di ba yung langka, linalagyan mo pa ng sili na green? Yung sili na green na parang pinapakbet. Hello Manong Sani, kamusta kayo dyan sa Nueva Ecija? Sayaw lang ng sisiwit, DJ. Oh, sisiwit? O sige, sayawin mo nga yung sisiwit. Akala ko sayaw ng sisiwit. Hindi, magaling ka nga. Nagimas ti pinakbet, taglalo kong luto ng may pagmamahal. Yes, correct. Ang galing kaya. Wow, yummy. Yes, yummy ang aking pinakbet, maraming kamatis. Ayan. Ang aking pinakbet, maraming kamatis. Ayan. Ang pinakbet ni DJ Mirna ay punong-puno ng kamatis. Talagang kamatis, favorite ko. Gusto ko duet tayo, TikTok. Ay, pwede ba? TikTok. Yung naman na ang inaano ko na ngayon, yung Reels. Parang ko yung... sige. Reels, ang inaano ko ngayon, Digited, is Reels. Reels ba yun? Reels, yeah. Reels. Ay, ang sarap. Talaga, pag hindi ka na masyadong nakakaano ng pinakbet mo, bihira lang, ang sarap. Ayun kamatis tignan nyo Talagang ko ng kamatis, narinig ti kamatis ti pinakbet ko. Ayaw ko ng pinakbet na kunti lang ang kamatis. Tandaan nyo yan, ha. Gusto ko maraming kamatis ang pinakbet. Oo, real, pero pwede galing sa TikTok. Yes, pwede. Pwede daw tinanong ko si Sir Romandos. Siya ang kinachat ko kanina, nagpapaturo ako. Pwede pa pala yung mga yung mga save na videos, lagay mo doon sa Reels. Ganon. Kaya nagising na yung swerte ko isa, nagising na yung isa kong swerte, kasi ayaw niyang lumabas kanina. No, you cannot eat pinakbet. You cannot eat pinakbet because it's salty. Okay? Nagising na, mga shine, tinitignan na niya ako, akala niya siguro bibigyan ko siya. Hindi pwede ng cat dito ng magagalit yung anak ko kasi pag salty daw yung cat dito, madaling mamamatay. Sabi niya sa akin. Kaya andyan nakaupo na, tinitignan ako. Nagising na yung isa kong baby.
Yung unang darating siya, ihahanda ko. Yung unang darating siya, ihahanda ko. Ano yon? Hello, Arten Kalibo watching. Wow. Sige, idol. Inactive mo na kasi page mo. Tapapasok kami taga KPS. Kuliglig Power Shine. Oh. Hello, Sir Adonis Claveria. Kain tayo. Luz Enriquez. Ay, pinasok ka na ba si Luz sa ano? Sa group chat ng member? Hindi ko pa yata, nakalimutan ko na yata. Kaya yata, naipasok ko na kaya kagabi? After live? Ay, yung mga nag-invite pala. May message ko sila mamaya kasi ayusin ko. Kasi magla-live tayo, magrarapol. Gusto ko duet. Ayun pala, nabasa ko na. It12, Lala, Ma'am Mayora, sabi ni Levi. Levi, kung magpapakbet ka, marami ding pinakbet ang pakbet mo. Ayan si Director Joel Perte, yummy, sabi niya. Nagimas sa pinakbet yan. Ay, DJ Gmail, nag-uulam ka ba ng pinakbet? Ano ulam, Lalabs? Pinakbet. Nag-uulam ka ba ng pinakbet, Lalabs? Ayan. Uy, lumabas na yung aking pariya. Lalab, ayan o, pinakbet ko o. Lalabs, ayan. Ayan. May pariya. Ayan, maraming kamatis ang aking pinakbet. Ayan, talagang maraming kamatis. Talaga yun ang nagpapasarap sa aking pinakbet, ang kamatis. Kahit pupuruin kong pakbitin ang pariya, talagang gustong gusto ko. Ayan, mga pariya. Sinong ayaw ng pariya dyan? Gustong gusto ko ng pariya. Ayan, sinong ayaw ng pariya dyan? Ayan, ang pariya, favorite ko. Ang sarap niyan. Sabi, nag-uulam pa pala si Digimel. Yes, ma'am, masarap po yan. Magaling magluto si Ems Pascual. Wow, si Ems pala. Si Ems pala ang magaling magluto. Si Levi, hindi magaling ba? Sexy naman, Lalabs. Sexy daw, nasa bahay, siksik na Lalab. Ayan, oh. Hindi na itatago, siksik na talaga. Siksik na talaga. Gusto ko Lalab, pero talong ayaw ko. Ay, ayaw niya ng talong. Ayan, ayaw na ng talong daw. Ito, may talong tayo dito. Ayaw ni Ivy, Ayaw na Ivy yung talong. Bakit kaya ayaw na Ivy ang talong? Ang sarap kaya ng talong. Gusto ko Lalab, pero ayaw ng talong. Ayaw ng talong? Wow. Ba't ayaw mo ng talong? Ayaw doon ng talong sa Ivy. Bakit kaya? Kumain kahit anong gulay, Lalabs. Parehas pala tayo. Alam mo yung mga daw, mahilig sa mga gulay-gulay. Daw, mahirap tumanda. Ayan, mahirap daw tumanda yung mga matakaw sa gulay. Mahirap daw tumanda yung mga yon. Bata always young, look young. Lalo na pag nakaharap tayo sa camera, tignan nyo, nandadaya ang camera. Silip lang ako, Lalab. Meeting Zoom mo kami. Meeting Zoom. Sige, regards to all, Lalab. Ingat po, Lalab. Enjoy for dinner. Okay, thank you so much, Lalab Digimel. And regards to all. Marunong po magluto, pero yung noodles lang. No, noodles lang at saka itlog siguro na hard boil at saka kanin. Siguro ang alam ni Levi lutuin. Ganun ba? Parang nakaharap na kayo sa akin, Pero, kahit meron akong nilagay na chicharon, hindi ko yun kinakain. Hindi ko lang alam. Hindi ko kinakain. Kasi yung niya, yung meat niya, yung chicharon minsan, yung meat niya, medyo matigas na. Kinakain ko kaya lang matigas kasi. Medyo matigas. Ang meat niya, yung yung nilagay ko. Kaya, hindi ko masyadong kinakain.
Oh, kamatis daw pampaganda ng kutis. Natawa ala ang tabako. Natawa ako talaga. Pampaganda daw ng kutis ng kamatis. Oo, sabi nila. At saka yung kalabasa naman, pampalinaw ng mata. Ayan. Sabi ko na nga ba sa inyo, mahilig ako ng kamatis. Ayan, puro kamatis yan. Hindi nyo ba alam? Kakainin ko yan, parang parang rice ah. Pag galing sa pakbet, oo. Talagang Saka ang sarap pa nung kamatis na with lasuna. Alam mo yun nung lasuna, yung hindi pa yung may dahon pa sa Ilocos. Ay, Diyos ko. Grabe, ang sarap naman lagyan ng bagoong at saka kamatis. May skin yung kamatis. Yung kamatis may skin, matigas. Oh, bagnut, yes. Bagnut ito, lalab. Yes, bagnut. Medyo matigas-tigas na yung meat, kaya minsan hindi ko kinakain na. Basta lang, kunti lang. Hihiwa lang ako na ganyan kasi may Pilipino dito nagtitinda ng ganon, yung may isang ganyan, yung parang malaki na chop na ganyan. Tapos, bili ka ng pag may gulay ka, isahog mo lang siya. Pero hindi ko masyadong linalagyan pag nagluto ako ng pinakbet. Kunti lang. Tama na yung 2 hiwa. May pampalasa lang siya. Yes, correct, Mama Ricar. Hello, JR. Sarap po niyan, ma'am. Mga kilokandan. Sarap po niyan, ma'am. Mga Kailokwanuhan. Ay, Ilocano yata si Sir GR. Yes, sinabi mo. Yan, favorite na ulam, paria. Yes po. Correct po kayo dyan. Ito na, yung paria ko nga eh. Ayan. May paria ako. Paria. Correct po, Sir GR. Sibuyas po na may, yes, dahon. Tapos lagyan mo kamatis. Bagoong. Oh, nanonood yung pinsan ko, oh. Nanonood yung pinsan ko, oh. Hello, Manong Rume. Ipagpakita datay sidak nga pinakbet kuya, nabayag ngamin nga diyan nagluto pinakbet. Ni kitam nakadaduti kamatis na pala taunog na ni. Talaga nga pinakbet nga dinamihan ko ng kamatis talaga para masarap. Ayan. Okra, sitaw, ano ba yung palang? Siningguela, sabi yata yung pinsan ko. Hello, Ading Maribel Idaw. Ayun, yung mga mahihilig sa mga pinakbet na siguro daw. Hello, Kuya Manong Rumi. Ayan, thank you for watching, Kuya. Magmanganak. Ayan, nagpapabuyak magmanganak. Nag-live ako dito sa page ko. Walang magawa. Ala, parang itong isang okra ay parang makunat. Medyo hindi po pwedeng kainin. Pwedeng kainin kaya lang may ugat-ugat na yan Ito malambot pa, yang pa ito. Hindi pa masyadong makunat. Ayan. Alam nyo na kung paano ako kumain. Natural ko lang ito. Ganito ako kumakain po. Matakaw. Bahay kubo masarap. Yes, bahay kubo. Yes, sigarilya. Oh, yes, pala sigarilyas. Sigarilyas at mani. Ayun, sitaw, bataw, patani. Sami managuit. Nag-uulam kaya ng pinakbet ang mga nanonood sa akin ngayon kasi pinakbet itong promo ko.
Donna Neses Orpila. Kumakain ba kayo ng pinakbet? Pinakbet Ilocano po ito. Simple lang, oh. Ayan, pinakbet Ilocano. Kaya, kung gusto nyo magpaluto sa akin ng pinakbet, ayan, magpapaluto lang kayo. At, ang pinakbet ko ay super maraming kamatis. Sa totoo lang. Talagang sobrang maraming kamatis. Hindi nyo ba alam ilang kutsara na itong kinain ko na kamatis? Ayan, oh, kamatis na naman yan, oh. Ang dami, oh. Sinabi ko na nga ba kamatis ang favorite ko. Ang sarap sahog yung kamatis sa pakbot. Sigarilyas ket parda. Oh, sigarilyas daw ay parda. Yummy, sabi ni Ading Maribel. Dana Neses Orpila nanonood. Sir Sammy, ayan. Nag-uulam kaya rin ng pinakbet ang mga lalaki na nanonood. Ayan. Si Manong Rome, ayan. Yung pinsan ko talagang nag-uulam ng masarap magluto yan. David Reyes, it's 12:54 a.m. now. I am hungry. I think I will go cook something. Okay, go ahead, sir. May nagpalipad ng star. May nagpalipad ng 30 star, oh. Thank you so much for sending stars. 30 stars, oh. Ay, malambang palakpak ko. Nakapambahay ako, mga lalabs. Nakapambahay lang ako. Pero, natural lang naman ito. Ganito naman lahat tayo sa bahay, di ba? Nakapambahay. Parang pamili ko na itong page ko, kaya hindi naman wala naman nakikita dyan na bawal siguro. Nakapawad ako. Tama ba? Bahala na dyan. Hindi naman siguro magagalit si Facebook. Ayan. Manny Calio Dominiconde. Wow, ang gaganda naman ng mga pangalan nila. Unique. Ano to? Dom Conde? Mondja. Ay! Si Auntie ata to Mondja. Parang si Auntie Grace ba ito? Ayun, si Auntie Grace yata ito. Hello, Ading Rosalyn Takmo. How are you? Nag-uulam ka ba ng pinakbet? Ang aking pakbet, masarap. Ayan. Puro pakbet, Ayan. May kunting bagnut. Pangpasarap ng pinakbet ang kunting bagnut na ilalagay mo. Tapos, nagadunga kamatis. Sobrang nga talaga panagkamatis ko di pinakbet si kayo. Sobrang nga talaga. Hindi ko alam kung mahal na siguro ang pinakbet talagang babatukin ko yan. Kasi, hindi masarap ang pinakbet pag kukunti lang ang kamatis. Ayan, ang dami ko nang nakain na kamatis, Ilang kutsara na, ayan, Ayan. Kaya, dali lang. Parang nalalanit na ang aking nakababa, hindi. Nakalanlanit na subsub ko, napaw, buy-buyaon dan. Nakalanlanit nito. Bibig ko nga kastan. Dalanit-lanit na. Ayan, kamatis ulit. Ayan. Thank you so much, sir. Adonis Claveria for sending 30 stars. Ayan. May nag-send ng star sa pagkain ko. Ayan. At saka okra, masarap. Masarap pang ituno ang okra. Isawsaw mo ng kamatis at saka bagoong. Ayun. Alexander Gatpayat. Hi, DJ Mirna. God bless po. Sabi ni Alexander Gatpayat. Hello. Kumakain ka ba ng pinakbet, Alexander? Ayan. Hello, Ading Rosalyn Takmo. Ayan, siguro mahilig din sa pinakbet si Rosalyn. How are you, Rosalyn? Bakit hindi ka na nanonood sa mga live namin? Busy ka ba?
Ayan, ngayon lang manood si, si Ading Rosalina. Kasi, ayan, hindi ko siya nakikita sa live. Magpasa ka naman ng kanta mo, Ading Rosaline, para mapakinggan namin sa live ko. Ading Rosaline, takmo, magpasa ka ng ng song mo ha, sa live. Namiss na namin yung kanta mo. Ayan, si Rosaline kasama ni Divine noon sa page na dati nilang group. Ayan. Doon si Divine noon. Admin niya yata si Divine noon or moderator niya siguro. Ayan. Hello, Sir Manny Calio watching. Thank you for watching po, sir. Pero, kumakain naman po. Ayan. Uy, marami tayong bisita na nagwawats mga shines. Na bago ko lang siya makita sila. Ayun, puro mga pag kumakain pala ang live natin, lalaki pa lang nanonood. Ayan, Manny Nunes, ayan. Hello DJ, sabi ni Sir Director Joel. Wala ka bang live, Sir Joel? Moderator ko iso na ate. Yes. Uy, magpasa ka naman ng kanta mo sa live namin, Rosaline. Bakit ayaw mo na kaming ayaw mo magpasa ng kanta mo sa amin, sa live namin? Ayan, andyan si Director Joel Puerte. Nagla-live din siya. Panoorin niyo pag nagla-live siya. Kailan ba nung nag-live si Director? Ayan, hindi ko alam kung kailan ang live ni Director Joel ngayon o Magla-live ka ba ngayon? Sana pag wala akong live, mag-live ka para matutukan ka namin. Kasi tinamad ako mag-live today. Bubukas? Bukas, may pupuntahan kasi ako bukas. Baka hindi ako sigurado. Thursday, Friday, Saturday. Baka dire-diretso siguro 4 na araw siguro live ko. Ay, malapit na. Magla-live ka na? Sige, mag-live ka na and i-off ko na ito. Anong oras na ba dyan sa Pinas? 2 o'clock? Sige, mag-umpisa ka na, mag-live ka na, i-share mo. Bakit kasi hindi dumadaan sa notification yung live mo, yung mga iba, naman, nag-ano sa notification, kaya na i-share namin kaagad. Pero, yung live mo, kung hindi mo puntahan talaga sa page mo, hindi ko makita. Hindi ko alam. Yung mga ibang nagla-live ay diretso sa notification, kaya na-share ko kaagad pag nakita ko. Pero bakit kaya damdama biit ma'am, sabi niya. Amanteng, agpasa naktuteng, yes. Inak dumigos. Sige nga rod, magla-live si Joel Fertel, director Tignan natin. Hindi ko lang alam kung kakanta sila or whatever. Ayan, sige na, mag-live ka na para magpalipad ako ng star. Parang nahiya akong to? 1:02 PM kailang ate. Wow, sabi ni. Sige, kanta kayo nga rod i-share mo kasi pinatahan nga ako tayo notification namin. May matigas doon sa sitaw, sandali. Hindi ko may matigas na part. Yun lang yung parya ko, parya ang aking favorite. Ayan, magla-live daw si Director Joel Ferte. Panoorin natin. Ayan.
Hmm. Katamtaman pa ng ano, hindi maalat, hindi ano. Talang naitsamba ko talaga yung ano ko. Yung aking templa. Alam, haba naman ng talong na hindi ko na ano, hindi ko na putol yata itong talong, oh. Naano ko siya nadaganan yata, parang ang haba. Isang cut, dalawang cut sana yan, oh. Hindi ko yata nakita. Hindi ko naputol. Ate, awan nak dita grupom. Ay, awan ka dito grupo. Ay, hindi mo pa na-follow? I-follow mo na San Agustin Vibes. O yan, ang daming mga new names ngayon na nanood sa aking dinner with my favorite pinakbet Ilocano. Ilocano, ayan. Ayan si San Agustin Vibes. Pa-shout out po, sabi niya. Ayan. Taga saan kaya si Sir San Agustin Vibes? Kumakain din kaya ng pinakbet? Dik makita, Teng. Ay! Bakit hindi mo makita? Friends naman tayo. Baka sa kabilang sinasabi mo, wala na kami doon, Iba na yung grupo namin, Ading Rosalyn. KPS, Kuliglig Power Shines. Tapos itong ginamit ko, on page ko ito. DJ Mirna 808, paki-search. Hello, yung mga nanonood pala. Thank you so much, nakapalo na kayo sa page ko. Meron akong bago, DJ MB Honolulu. Yun ang bago kong page, pakipalo, sir, ma'am. At saka sa YouTube channel, Mirna Buday. Please, pakipalo nyo naman po ako pakisubscribe nyo naman po ako sa aking YouTube para makapag-live na po ako kasi wala pa akong 1,000 na followers. Kailangan po ko ng 1,000 na followers para maka-live po ako sa YouTube. Kaya 590 pa lang yata ang followers ko, kaya marami pa. Parang kalahati pa ang kakailanganin ko. Kaya please, kung sino po yung mga nanonood po sa aking live sa Facebook at saka ngayon, pakipalo nyo naman po ako sa aking YouTube channel, Mirna Buday. Ayon. Mirna Buday. Parang ganon. Ayun. Sige ate, sige, mo i-search mo? DJ Mirna 808 Honolulu. At saka KPS Honolulu, Hawaii. Ayun, ang i-search mo kung hindi ka pa nakapalo. Yung rice ko, yung brown rice ko, ang kunti nga yung kinuha kong brown rice, pero ngayon hindi ko pa nahati. Mas ginusto ko na yung gulay kaysa yung rice. Ayun. Hello, Akiyumi, shout out po, sabi niya. Maditeng, sabi niya. Bakit Madi? Dijimir na 808? Dijimir na 808? Sige ate, kita. San Agustin Vibes. Ako ang nagtatanong kanina, tapos ako naman ang tanungin ni San Agustin Vibes. Sabi ko, taga saan kayo? Tapos, taga saan ka po? Sabi niya, hindi naman sinagot. Ikaw muna kasi ikaw ang sinagot ko. Ay, tinanong ko. Taga saan kaya? Sabi ko, ikaw, taga saan ka? Ikaw muna kasi ako ang nagtanong na una. Taga saan ka? San Agustin Vibes. Alam mo naman siguro kung taga saan ako ang mga taga saan ba yung O sige, ako na lang kaya. Kasi nanonood ka sa sa live ko. Tandag City, yung Tandag City? Part of what? Bisayan, Mindanao or Luzon?
Taga Tandag City daw. Tandag City. Saan ba yung Tandag City? Tandag City, saan ba yon? Saan part of the Philippines yung Tandag City? Bisayan, Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao. San Agustin. Ako naman ay kung saan ang specialty ng pinakbet, doon ako. Sige nga, hulaan mo nga, sir or ma'am. Ma'am San Agustin vibes. Ayan, hulaan mo nga kung taga saan yung favorito ay pinakbet. Sige nga, kung magaling si San Agustin vibes, pahulaan natin sa kanya. Taga saan yung mahilig sa pinakbet, sir? Tandag City? Tandag City, saan ba yung Tandag City? Tandag City, baka Bisayan kaya? O Mindanao o ano? Ayan. Ayun, matapos na tayo. Tinignan ko yung mga nagme-message. Wow, Sir Nestor Salupas, watching. Hello, sir, kain po tayo. Pag-uulam po ako ng aking pinakbet. Pero patapos na po ako. Kain tayo, sir. Nag-uulam ka ba ng pinakbet, sir? Sir Nestor? Nag-uulam kayo ng pinakbet, Sir Nestor? Sir Nestor, nag-uulam ka ba ng pinakbet? Hindi ka makakapunta sa Ilocos kung hindi ka nag-uulam ng pinakbet, sir, ah. Ayan, si Sir Nestor. Baka hindi nag-uulam ng pinakbet. Sir Nestor, nag-uulam ka ba ng pinakbet? Oh, naglalab na yata yung kasama ko. Ayan na. Nagla-live na yata. Nagla-live na yata si Joel. Hello, Domingo Eileen. Thank you for watching. Patapos na ang pagkain ko. Pero nagla-live na yata yung isa naming kasama. Dali, manood tayo. Maraming salamat sa naki-join sa aking pagkain. Ang ulam ko ay pinakbet. Favorito ng mga Ilocano. Ilocano katulad ko. Ayan. Thank you so much ha sa mga nanood po. Okay? Maraming salamat po sa inyo. Ay nagla-live na po yung aking kasama. Kaya kailangan ko pong manood na. Pero patapos na po ang aking pagkain. Ayan. Meron pang tatlo. Meron pang tatlo na nanonood sa akin. Okay, maraming salamat. Manonood na po tayo sa kabila kasi magla-live na yata yung aming kasama, si DJ Joel Ferte. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Maraming salamat sa nagpalipad ng star. Ayan, may 60 stars. Maraming salamat. Ayan, nagla-live na, nag-share na sila ng Okay, maraming salamat po. God bless us all po. Ayan. Manood po kayo sa live namin. Sa mga
mahilig kumanta dyan, mag-share po kayo ng mga kanta nyo ha, sa mga live namin ha. Kaya pakipalo po ang mga page namin, Digimir na 808 Honolulu, Hawaii, KPS, Kuliglig Power Shines, at saka meron akong bagong page, DGMB Honolulu, at saka yung YouTube ko po, Mirna Buday po. Maraming salamat. Ayan, bakit di makuha si Biotic Sis? Oh, sige po, bye-bye po.